Ayun, Diyos ko po. Ito na naman. Mga magugulo na naman ang dirito. Hello. We want lumpia. We want lumpia. Kaya, Shanghai. eto. Shanghai pala. Ayan, lumpiang Shanghai. Oh. Diyos ko naman, kababalik nyo lang, kain agad. Naamoy ko sibuyas. Sibuyas. Wow, sibuyas pa lang. Alam na, ha? So, nandito na tayo, chef. Gagawa lang tayo ng not your usual lumpia. So we have here our minced meat, Minced onion, minced carrots, Carrots. carrots. minced Celery. Tama? Celery yan, ako ba? celery, Wala, nakatsamba ako. oyster sauce, Oyster sauce. Oyster sauce. Sweet. and salt. Sweet. And sweet. salt daw. Salt and pepper, of course, ang ma'am. ating pampalasa. Wala sa atin yan. Salt Pepper. and pepper. Yes. Then, eto na yung exciting part. Ito yung therapeutic part dito. Uy, sarap. Yan. Ima-massage mo lang yan. Search ko lang. Amazing, rapper, amazing no? talaga ako sa rapper. Parang ano, table... Rice, ano yan? Rice rubber. Ah, gelatinous rice wrapper. Gelatinous rice wrapper. Sige. Bilis lang to, guys. So, first, Water. Ha? then, first layer. Yung second layer. Oh my God! Para hindi agad siya masira pag pinili. Hindi, para siya magiging embutido. Tama ba? Yes, ma'am. Exactly. Galing ka! Sa social media ko lang to napanood. So, it's not an original, Recipe? yes, concept. So, meron na tayo ditong magandang layer. Okay. Yung ating wrapper. We're just gonna put it there. Hindi Pwede rin ito chef, kunyari maglalagay ka ng cheese para Oh, of course. ialat ng konti. Hindi, yung gantong ang technique. Actually, kahit una ko siyang tinry sa cream cheese and spinach. Kahit dessert, pwede rin. Turon. Pwede. Napakaganda dito Yes, sa napakaganda. Nami Garden, Yes. no? Napakadaming puno. Tama. Parang ang sarap kumain dito, chef. Touch of green, no? Yes. Yung Everywhere. maganda sa kanya, meron siyang Alam mo maganda outdoor. dito? Ituro mo to, Hailey. Tingin mo. Hindi, gagawin na ni Pipita, naka-sign up na siya. Itutour ko talaga to kasi nakilala ko yung may-ari, napaka-pogi. Ano ba? Tropa na kayo? Si Charlie. Mabait din. Ay, ah. Ang bilis naman. Ang bilis naman. Ayan, mas mataba siya ngayon. Shururut. There you go. Yan na. Okay. Easy peasy. Init na Easy. yung pan natin. Oil. Hindi talaga siya tinatamuhan ng ano. Di ba? May favoritism yung mantika. Hindi siya galit kapag si chef yung nagluluto. Pero pag kami, pumuputok-putok siya. May technique ba yun, chef? May technique, actually. Kinakausap mo siya. Before mo siyang lagyan ng oil or anything, you preheat yung pan. Medium fire lang. Siguro mga good 5 to 10 minutes bago mo siya ibaba yung temperature. Saka mo lagyan ng oil. Hindi siya magre-react ng Ganyan. violent. And it would actually make the pan non-stick. So yun yung parang science behind it. Oh, here you go. Wow! Oo, masarap. Pero ito na nga, chef. Yes, ano yun? Kailangan ko munang umikot dito sa Nami Garden because, you know, parang nararamdaman ko, andyan na yung may-ari, napaka-pogi si Charlie. Wow! I think he's waiting for me. Wait din. Waiting for you talaga, ah. Waiting for you. Waiting for you. Pero ito na nga. Okay. Tirahan niyo ako dyan, ha? Okay, Rocky! Ako Mag-ingat naman. ka and mag-enjoy ka. Yes. Enjoy kami bahala. Enjoy ka dun, ha? One naman to mga good for 4 to 5 persons naman to. Correct. Talaga? Yeah. Kilala ko to, nag-take out to eh. Mas magaling ka sa akin doon. Mas magaling ka sa akin. Bye-bye. Bye-bye. Later. Ito, mabilis na lang to. Siguro mga more or less 5 minutes na lang. Okay po. And then after that, when na tayo serve? Perfect! Perfect. Go! Nakakatakam siya. Saka yung amoy. Sarap. Correct. Let it rest for a few minutes and then nakat ko na, titikman na natin. Ayun. Okay. Here you go. Okay. I'm excited. Please. Yan, no? Uy, lutong. Sumarap yung wrapper. Kasi dalawang wrapper Rare. yata yung nakain. Yung malutong. Ang Gusto sarap ng ng mga bata. crust na crispy siya on the outside. Gooey siya sa inside. And then, meron kang malalasahan na meatball sa loob. Yeah?